Worth it mga kalakwatsa dahil napakaganda ang tanawin dito. For today's video, pupuntahan natin ngayon ang Natividad, Pangasinan. Bibisitahin natin ang patok na pasyalan sa bayan ng Natividad. Ating pupuntahan ang Maranong Falls. Ang Maranong ay isang Pangasinan word for waters. Located ito sa foothills ng Caraballo Mountain Range. Umpisahan na natin ang pamamasyal sa Maranong Falls. Tara! Hello mga kalakwatsa! Welcome back sa ating YouTube channel dito sa Louie TV. Isa na namang magandang tanawin at pasyalan ang pupuntahan natin mga kalakwatsa. Isa sa mga pinagmamalaking tanawin dito sa Natividad, Pangasinan. Ating pasyalan ang Maranong Falls. Kaya ano pang hinihintay natin mga kalakwatsa? Tara! Bago natin pasukin ang kanilang tourist spots, kailangan nating dumaan sa kanilang tourist waiting and registration area, kung saan dito kayo magre-register ng pangalan at address. Maghanda na rin ng 20 pesos mga kalakwatsa para sa kanilang development fee. Syempre, para mapanatiling maganda at maayos ang kanilang tourist spots. Sa mga may dalang sasakyan, don't worry mga kalakwatsa, mayroon silang safe na parking lot. Kailangan lang magbayad ng 10 pesos para sa 2 wheels at 20 pesos naman para sa 4 wheels. Ang oras ay kasama na siya sa buong paglalakbay ninyo sa Maranong Falls. Paalaala lang mga kalakwatsa, mahigpit na ipinagbabawal sa Maranong Falls ang smoking. Hindi rin pinapayagan ang pagdadala ng pagkain sa loob ng Maranong Falls. Ito ay isa sa kanilang mga gawain para maalagaan ang kapaligiran at ang Maranong Falls. Dahil aabuti ng 10 to 15 minutes sa paglalakad, pinapayagan ng mga tourist magdala ng kanilang tubig. O diba, tubig is life! Oops! Shoutout pala sa mga masugid nating taga-suporta ng Louie TV na nadatnan natin sa Natividad, Pangasinan. Maraming salamat po sa suporta mga kalakwatsa. Ipagpatuloy na natin mga kalakwatsa ang paglalakbay. Tara! Grabe mga kalakwatsa! So nandito na tayo ngayon sa Maranong Falls. Sa haba-haba ng nilakad natin, worth it mga kalakwatsa dahil napakaganda ang tanawin dito. Kaya mga kalakwatsa, tara at pasyalin na ang Maranong Falls dito sa Natividad, Pangasinan.
Alright mga kalakwatsa, so nandito na po tayo sa mismong falls at sa kinakatayuan ko mga kalakwatsa, pwede po dito ang mga bata. Dito po sa may bungad. Ngunit mga kalakwatsa, pagdating po sa mismong falls, napakalalim na po siya. So pakiingatan lang po ang mga bata dito sa Maranong Falls. Pero napakaganda pa rin po ng tanawin dito talaga mga kalakwatsa. At mag-e-enjoy po kayo. Sa mga hindi pa marunong mag-swim mga kalakwatsa, huwag kayong mag-alala dahil pwede kayo dito sa bungad, sa mismong kinakatayuan ko, at mag-picture-picture kasama ang mga tropa. So let's go mga kalakwatsa, libutin pa rin natin ang Maranong Falls dito sa Natividad, Pangasinan. Mga kalakwatsa, kitang-kita namin kung gaano inalagaan ang lugar na kahit anong kalat ay wala kang makikita. Magtulungan po tayo at sumunod sa kanilang alituntunin para mas maalagaan pa natin ang yamang meron sa Natividad, Pangasinan. Okay mga kalakwatsa, alam kong matutuwa na naman kayo dito. It's time for our Find Your GCash prize! Yay! So mga kalakwatsa, itatago ko po ulit ito. At kailangan po ninyong hanapin ito dito sa Maranong Falls, Natividad, Pangasinan. Kung sino po ang makahanap mga kalakwatsa, kukunin lang po ang papel na to, magsiselfie at isisend po sa aking Facebook account at mananalo po kayo ng 150 pesos load or GCash. Let's go mga kalakwatsa! Umpisahan na natin, ipapakita ko kung saan ko itatago ang Find Your GCash prize. Let's go! Sa mismong waiting area po natin ilalagay ang Find Your GCash prize mga kalakwatsa. Plinastic na po natin ito mga kalakwatsa dahil open area po ito at para maiwasan na rin pong mabasa ang inyong hahanaping Find Your GCash prize. So ilalagay ko lang po ito mga kalakwatsa. Okay, sa likod po ng tarpaulin dito po mismo sa waiting area ng Maranong Falls. Itong waiting area na po ito ay ito yung bungad po ng Maranong Falls mismo. So let's go mga kalakwatsa, Find Your GCash prize! Okay mga kalakwatsa, so sana nag-enjoy kayo sa ating pamamasyal dito sa Maranong Falls, Natividad, Pangasinan. Shoutout nga pala mga kalakwatsa sa Tourism Office ng Natividad, Pangasinan. Saludo po ako sa inyo dahil napakaganda po ng tourism assistance sa tourism process po dito sa Maranong Falls, Natividad, Pangasinan. So mga kalakwatsa, talagang maipagmamalaki ang gandang tanawin ng Maranong Falls dito sa Natividad, Pangasinan. So mga kalakwatsa, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, i-search lang ang Louie TV Pangasinan dahil ang hindi mag-subscribe ay hindi magkakajowa. Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.